Kaya mo na. Ma'am, yun. Veto lang po yung sa creation ng Bulacan Airport Economic Zone. Bakit? Nanginayang ba kayo? Yes, nagpaliwatig na ako na okay lang, sabi ng iba, naging intriga. Eh para sa akin, trabaho lang yan at walang personalan, walang kapatiran. Kaya lang, para sa akin, sino man negosyante na mag-i-invest sa panahon ngayon, makakapagbigay ng trabaho, dadagdagan ang negosyo at ang turismo, dapat tulungan natin. Ano man ang apelyido, kay gusto mo o kay hindi, kailangan tulungan sila kasi sila ang tutulong sa atin. Yun ang problema. Sabi nila, may intriga daw tungkol kay Mr. Ang, si Gokong Wei, Bilyar, Ricky Rason. Kung sino man sa kanila ang mag-i-invest, tulungan natin. Kasi sila ang makakapagbigay ng trabaho. Doon ako nanghihinayang. Dahil, ang alam natin, tuloy-tuloy nga yung airport, kasi may franchisea na nga. So, that's a very large amount. That's 240 billion pesos. Pero, alam niyo, itong mga airport, gastos yan. Gastos yan, kaya hindi kikita ng gano. Wala rin masyadong trabahador kasi puro sa engineer dyan, yung mga aeronautics, yung mga air traffic controller, yun lang naman yun. Samantala, kailangan niya ng ecozone para ma-maximize. Meron akong personal experience dyan sa aming Lawag International Airport, 14% lang ang usage. So, bitin, sayang yung investment ng gobyerno dahil walang eco-zone. Kaya ito sana sa Bulacan, inimiti natin na magkakaroon ng eco-zone at talagang magkakaroon ng mga iba't ibang pabrika for kitting, packing, processing. May mga BPO, may mga retail space, may shopping mall, tulad na nakikita natin abroad. At sa ganung paraan, mabigyan ng trabaho lahat ng taga-Bulacan, ang ating mga karatig provincial ng Nueva Ecija, Pampanga, Tarlac at iba pa, na kawawang-kawawa sa tama ng pandemya, hindi lang sa sakit, kundi sa kawalan ng trabaho. Ma'am, meron lang daw pong mga defective na provision na gusto ng Malacanang na i-cure. Supportive naman daw si BBM doon sa Bulacan Eco Zone. I-cure lang yung ilang defective provision. Eh, yun nga inaaral namin, kaya meron po akong matrix dito, pinagtatakahan ko rin, dahil binabasa namin ng maigi ni Senator Recto, na ngayong congressman, si Senator Joel Villanueva, na bagong re-elect, at kilala maigi ang lugar, kasi siya yung senador natin taga Bulacan. At nagtataka ako kung ano kaya yung mga amendment ngayon. Siyempre, wala naman nagsasabi na perfect yung bill. Wala namang batas na perfect. Pero, ang pinagtatakan ko, yung mga binabanggit na kailangan palitan, katulad ng exemption from COA, there is no such exemption. Section 21 actually says that COA should appoint a full-time auditor and such other personnel as may be required. So obviously, under COA siya. Kasi wala namang ganun. Eh, sinasabi na magiging unconstitutional. Kaya ako nagtataka, saan kaya yun? Tapos, syempre sinasabi na inordinate yung tax breaks na masyadong malaki ang foregone revenue. Pero, ang paulit-ulit lang na sinasaad ng batas ay tax incentives under the CREATE law. Paulit-ulit lang yun. Wala namang ma-special. Under CREATE, na kung tutuusin, kay Secretary Dominguez tayo ngayon. Siguro, tira-tirang trabaho na lamang ito. Kumbaga, it's leftover business from the previous administration, baka hindi naaral ng maigi, dahil maliwanag naman talaga siya. Ngayon, yung tungkol sa agrarian reform, wala pang meets and bounds yung nakatakda sa eco-zone. As a general rule, it follows with the presidential proclamation regarding the use of the land and the IRR to follow. Hindi naman yan nilalagay sa ating mga batas. At ang pagkaalam ko, yung agrarian reform, may sariling mga batas na nagpo-cover ng mga lupang yan. At the same time, tungkol sa expropriation, alam naman natin, may batas din yan kasi yan ang ginagamit ng DPWH, ng DOTR. So, inaaral namin maigi kung saan kami nagkamali, pero
naghahanap pa rin ako ng ibang provision na tinutukoy nila. So far, yung mga sinasabing defective, like walang provisions for audit ng COA, walang map for boundaries ng ecozone. Wala pa talagang map, totoo yun. Because it will come in the IRR. And there is really a requisite for a presidential proclamation regarding the land. This is a standard provision that's found not only in this bill, but it's actually in the PEZA law. So, i-refile ito sa 19th Congress, ma'am? Ang sabi ni Congressman Salceda, kababasa ko pa lamang, magre-refile daw siya at may mga changes na gagawin siya. Ngunit ako nga, hindi ko gano'n naintindihan kung paano namin ipapalit. Kasi talagang yung tax sa foreign revenue na sinasabi, yung tax lamang yung tax na nasa create. Paulit-ulit lang yung create. Tapos yung foreign revenue, when you say foregone, you're assuming that there is actually a revenue stream to forego. Right now, it's clearly zero revenue because there's no development at all. So what exactly are we foregoing? Sabi nila, mawawala daw yung 60 billion pesos annually. But ang nakikita naman natin, there's 240 billion already to be spent on the airport. In addition, there is potential for upwards of 200 billion US dollars in annual export income. So nanghihinayang ako at sabihin ko na yung totoo, kinakabahan din ako na maling signos ito para sa ating mga investor, whether local or foreign. Kasi para sa akin, kung sino man mag-i-invest na negosyante ngayon, bongga talaga, tulungan na natin, please. At kailangan natin ng trabaho at hanap buhay. So, pwede maka-discourage sa mga investors, ma'am? I pray that there's no chilling effect. Ang akin, talagang alam ng kapatid ko to, magaling ang aking ading, magaling si Bongbong. Ang kinatatakutan ko, baka hindi naaral ng maigi or may nanggagaling-galingan. Senator, did the President inform you ahead before the No, I veto? have no clue. Actually, I read something from Senator Cheese Escudero. I don't know how accurate it is. I thought that in fact, this is one of those bills that had fallen by the wayside kasi hindi naabot ni Presidente Duterte at hindi rin nag-lapse into law until July 3. Since the 8th Congress, ang pagkaintindi ko, pag hindi inabutan ng previous Congress, tapos na yon, i-refile na sa next Congress. Sabi naman ng iba, continuing body ang Senate. So tuloy-tuloy lang. Pero I have a very simple practical question. Now you have a veto message. Kanino ipapadala? Oh, sino Ang Senate tanong President? ko, dahil na-adjourn na yung 18th Congress, wala pa naman ako convene na 19th Congress. Meron bang 18 and a half Congress? Kapagin ko wala. And in truth, the Congress cannot be deprived of its right to also override the presidential veto. Especially since we're all fully aware that the vote on this bill was in fact unanimous in the Senate. A very rare occurrence. Ma'am, kaya nang paano yun, wala namang 18 and a half Congress nga. So, who will override the veto? Eh, yun na nga ang tanong ko. That's a very clearly malabo area. When the 19th Congress comes in, you think there's a possibility to override the veto? Hindi na pwede, di ba? Hindi ko na It's a maintindihan. different Kaya nga, Congress. masalimuti. Ang pagkaalam ko kasi, pag nag-lapse na yan, o nag-expire, nag-lapse, kasi nakakalito. Sabihin natin, nag-expire na siya, di wala na yun, magpa-file ka ulit. Kaya madali namang gawin yun, kasi nakakaintindihan naman yung dalawang bodies of Congress. The two houses are fully aware that this is a bill that's gone through the whole mill. And papaspasan na natin yan sa trade, sa rules committee, tapos na third reading na, mabilis na lang yan sa Senate, and so on. And hopefully, ma-improve na. That's one option. The other option, as I see it, is not to go to the Congress at all, but instead apply under the PEZA law. Under the PEZA law, they could simply apply, and perhaps that's what the government wants, that there should be no money out, but it will still require presidential proclamation regarding the use of the land. Ma'am, paano yun? Si President Marcos Jr. was somehow misadvised about the nature of this bill.
Hindi ko alam at hindi rin ako papayag na pinagsasabong kami. So, hindi ko talaga alam. Pero nagulat ako kasi akala ko tapos ni. So, ngayon, Do you intend to As much as you, of course, respect the veto, sabi mo nga parang wala kang masyadong nilitang sa profession. So, mali ba na nabito yung bill? alam mo, ang akin, you'll have to get the procedural experts on that. And hindi lang pala ako yung nagtaka dun sa veto, si Senator Chislin pala. Kasi nga, ang naging custom na lang, hayaan na lang, tapos mag-refile na lang. I see. Pero waste of time, ma'am, ano? Kasi you're going to undergo the same long back to process. square one? Well, like I said, pwede namang paspasan siguro dahil dinaanan na natin yan. You were asking, sorry. Mali ba na veto? Ang mali? Hindi ko alam kasi nalilito nga ako dun sa sinasabi. I don't quite understand. Maybe another thing that we need to clarify, and I've said this several times, kinakailangan kung talagang foregone revenue, undue burden on our tax collection, reduction of our national coffers, blah, blah, blah. Yung paulit-ulit yung sinasabi. Kasi kung tutuusin, talagang policy ito, leftover business of Secretary Dominguez, who has objected to every single new ecozone since 2016. So perhaps those papers were inherited by the new administration and they were not able to go through them as carefully as we would like, as they would like, indeed. But the reality is that what we need is perhaps for the LEDA, or at least the executive, to tell the legislative what our policy is regarding new economic zones at present. On one hand, we want the tax collections to go up, so ayaw natin na bigyan ng masyadong tax break ang sino man. Pero sa kabila nito, sa panahong ito, with an impending recession, with all the jobs diminishing at this frightening rate, na walang nag-i-invest, walang negosyo, at walang turismo. Sa palagay ko, pag hindi ka nagbigay ng konting incentives under CREATE, sino man ang mag-i-invest sa atin, local or foreign. At saka, kung tutuusin, pag binasa mo yung CREATE, wala naman na sinasabi doon na bawal ang bagong eco-zone. So, imbes na natulad ng sinabi ninyo na mag-aksaya ng panahon, magkaliwanagan na lang tayo. Ano ba talagang direksyon? No new eco-zones or pwede ang new eco-zones? Through LEDAC Yes meeting, or ma'am? no na lang, di ba? Ma'am, Yun sabi na niyo, lang. through LEDAC, ma'am, sabi niyo? Or Pwede through LEDAC because that's the formal mechanism. So at the earliest possible opportunity, perhaps a meeting could be called. And wag naman tuloy-tuloy na nabibigo ang ating mga local governors, local congressmen. 2022 is the year for the Bandanas ruling. It should have been the banner year for our LGUs. At talagang tuwan-tuwa sila sa distrito at sa iba't ibang LGU na magkakaroon ng ecozone, na magkakaroon ng karagdagang NDA o IRA. Kung ganito, sabihin na habang maaga at hindi na mag-aksaya ng panahon, na wag na muna magbagong ecozone. Mag-freeze muna tayo. Senator, do you intend to meet with the President anytime this week to discuss? Siyempre, ma'am, ate kayo, baka mas makinig ko sa inyo. Well, para sa akin, hindi naman kailangan na ako lang. I think it's best done officially because it's a matter of policy. So we need the economic team to tell us what the direction will be regarding new ecozones so that we are guided and thereafter future potential investors can also make up their minds. But safe to say, Whether ma'am, we are worthwhile investing in. but safe to say, ma'am, nakakausapin niyo po si Pangulo about this. O, syempre, binabanggit ko rin, pero alam niyo, yung economic team dapat mauna. I don't want to jump the gun on anyone, and the proper process is really through LEDA. Ma'am, segue lang ako sa birthday party. Birthday party ni Mother. yes. Oy, yeah, very, very happy occasion. My mom turned 93. Ewan ko kung aabot tayo sa edad na ganyan. At nagsalita siya, talaga naman na nakakataba ng puso. Sabi niya, I am the happiest person in the world. Ako lang yung naging
nanay at tapos yung naging nanay ng isang presidente na dating asawa ng isang presidente at buhay pa ako. Kaya nakakatuwa siya. We had a simple family and friends get together, just a small get together, and her musical and art scholars performed a small recital for her, and she was very, very pleased. Ma'am, yung Malacanang ayaw nila mag-release ng official statement about it, but can you confirm po, nagkaroon daw ng party sa loob ng Malacanang po? Well, nagmerienda lang. Siyempre, yung nanay ko, 93 na, tatanda na lang. Pag sinabing party, parang yubyugan na, hindi ganun. Kasi they're also ancient. But yes, we had a get-together, very simple merienda with a small recital of old friends and scholars. Ma'am, sorry ang question lang, well, from the critics lang again, using the government resources. I don't think that is the case. I'm sure everyone brought food, as a matter of fact. It was quite funny. Ma'am, Ma'am, yung- balikan ko lang yung kanina. At saka libre naman lahat ng mga tubugtog. Bawal ba yun? Hindi ko alam. Kasi nagba-birthday party rin ako nung bata ako dun eh. Ma'am, going back. Bawal ba yun? Ma'am, yung nabanggit mo kanina na ayaw mo magsabong kayo ni presidente. Eh, hindi talaga. Pero may binanggit ka na baka may naggaling-galingan. Ang question is, sino yun? Sino yun? Hindi ko alam. Hindi ko alam. Wala ko alam. Ma'am, first time nangyari na yung bagong presidente nagbito ng dating batas ng 19 ng Congress. May sinasabi si SP Soto na nangyari na raw. Ako hindi ko alam. Kasi ang pagkaalam ko, yung kostumbre mula nung 8th Congress, talagang hahayaan na lang yun, mag-expire, Into tapos law. file ulit. Pero may sinasabi noon si SP Soto na nangyari na raw. I'm not sure, di ko alam. Di ba Parang kasi, ma'am, parang may gusto kang sabihin doon sa gintanong ko. Sino yung naggaling-galingan? Wala ba kayong Bakit pa-clue, ito ma'am? nandito? Oo nga, ma'am. Clue daw, ma'am. Clue lang. Wala akong sinasabi. Oo, wala akong sinasabi. Ma'am, yung... Hindi, kasi bagong pasok pa lang itong administrasyon, baka minadali, baka hindi nakita lahat ng dinaanan sa dami ng hearing, pabalik-balik si Senator Drilon, humingi pa ng additional information at clarification mula sa kay Secretary Dominguez, meron pang bagong karta, may bagong letter, tapos release na lahat ng issues, ang haba-haba ng plenary debate, pabalik-balik. Baka hindi nila na-appreciate na yung mga katanungan na release ng Secretary of Finance ng previous administration were actually amply aired during the hearings as well as fully debated during the plenary debates. Ma'am, Ma'am, yung sa kamusta list yung- lang, sa list of measures nyo, Priority nyo, ano yung top mga priorities? I Ang think number one ko yung condonation of agrarian reform debts. Sa palagay ko, ang tinututukan ng kapatid ko, lahat tayo, ay abalang-abala sa impending food shortage. Kasi kakapusin tayo ng pagkain, hindi lamang sa Pilipinas, kundi sa buong mundo. At isa sa makakatulong dito ay yung pagbigay ng lupa ng libre. Ilibre na natin yung agrarian reform lands. Kasi kung tutuusin, hindi naman sila makapagbayad. At yung titulo, hindi rin nasa kanila. So, parang yung agriculture lands na mga yan are lying idle and impoverishing the families that should have benefited from the entire PD 27. To my dismay, the truth is that some comments I have made in the past have upset many in the Department of Agrarian Reform. But the truth hurts. And that is, PD 27 turns 50 years old this year, making it the oldest agrarian reform program or the longest-lasting agrarian reform program in the world. Elsewhere, as we know, South Africa, Taiwan, etc., 10 to 14 years tapos na. 50 anyos na, hindi pa natin natatapos, hindi pa natin natibigay yung titulo, hindi pa magamit ang lupa bilang asset ng iba't ibang magsasaka na naghihirap at hindi malaman kung mamanahin ng kanilang anak at apo. Ma'am, may panawagan ka sa new administration na sana sa first 100 days, maimbestigahan at makasuhan yung involved sa smuggling. Considering na si PBBM ang aaktong DA Secretary, do you think
ma-actionan yan? Well, I think napag-usapan naman namin ito dati and ayoko naman nakikialam sa kanilang mga initiatives. Ang balita ko, nasa DA si Bongbong kaninang umaga sa Presidente napunta ron at nakipag-meeting sa mga heads of offices. Talagang kinakailangan na we send a strong signal that economic sabotage through agricultural smuggling on a large scale will not be allowed by this administration. At sa palagay ko, yan ang dahilan kung bakit kinuha niya yung portfolio ng DA. Dahil kailangan matakot yung mga gumagawa ng kalokohan, mga sindikato, cartel, mga sinatawag na mafia sa loob ng gobyerno, sa DA, sa BOC, sa iba't ibang mga cooperatives na kasangkot at yung iba pang importer, legal and illegal, at pati na rin yung smuggler. Ma'am, you also visited the DA, di ba? A week or two ago, I think you met with certain agriculture officials. Ano yung mga nakita nyo doon? Anong ginawa ko doon? Agriculture Hindi, statistics. parati in and out ako dun kasi kababawan ng kaligayahan ko, yung mga kabukiran. Tungkol sa malunggay yun, nandun ako. Kasi nga, pinagpipilitan ko na ikalat yung malunggay dahil yung malunggay, ang pinakamadali na siguro itanim. Kasi tusok-tusok lang sa lupa yun. Ako naman. Siguro kaya na natin yun kahit pasok-pasok, kahit plastic bottle. Pwede siya sa urban agriculture. Nagkakalat nga ako ng moringa o malunggay plant sa iba't ibang urban areas. Kasi hindi naman kailangan ng malawakang lugar. At the same time, ang content niya ng amino acids or protein ay napakataas. Ang laking bagay. Tama pala yung mga lola natin, mga Ilocanang lola na nagsasabi, malunggay araw-araw. Talagang totoo pala yun. Kahit wala kang perang pambili ng isda, ng mamahaling karne, ng manok, dun sa malunggay, makakahabol mo yung protein supplementation na kinakailangan ng ating mga anak. Pero wala naman nagtitip sa inyo, ma'am, na, ay ma'am, eto yung on agri-smuggling, eto yung additional details, eto nga yung mga dapat gawin sana, wala mga nagagano. Sobrang dami. Actually, sa bunton na sumbong, tungkol sa agricultural smuggling, big and small, iba tinuturo yung mga nasa gobyerno, iba tinuturo yung iba't ibang cartel at yung ibang sindikato na sinasabi. Tiniturn over ko sa Office of the President at sa Agriculture Secretary at tiniturn over ko rin yung iba doon sa NICA kasi sila na ang investigating body. Ma'am, kamusta po yung transition ngayon? Kasi kung tutuusin, hindi naman trabaho ng Senate na yan. Di ba? Kasi in aid of legislation kami, saka oversight. Hindi naman kami gumagawa ng prosecution, ng charge sheet, and so on. Yes. No, you were saying something. Ma'am, kasi nauna ako. Sabi ko, ma'am, kamusta po yung transition sa government kayo na alis na si PRRD and bago na po ang Pangulo? Hindi ko alam. Hindi ko masyadong alam kasi tulad na nung sinabi ko, kwan lang ako. Super ate lang ako. Nandito lang ako sa Senate, saka nag-attend ako ng inaugural, nag-attend ako ng dinner nung gabi. Tapos, yun nga, yung maliit na merienda ng nanay ko na puros ka mag-anak at scholar. At musiko. Yun lang. Sorry mo ulit sorry, may ano po kayo? May meeting kayo with PBBM about dito sa Ecozone o wala naman po? Wala, hindi ko na inisip sa totoo lang. Kasi akala ko tapos ni, i-refile na lamang or mag-a-apply na lang under the PESA law. Because you actually have two options. Ma'am, sorry, yung sa agri-smuggling po ulit. Ma'am, do you think there's a need na next Congress mag-investigate ulit after the cow committee report? Especially po na si BBM na yung DA Secretary, baka there are more information coming in, more tips? Yes, I think there was a great hue and cry after the Committee of the Whole issued its committee report. And I think it's important that we have a thoroughgoing investigation, not only in the legislative side, but more importantly, to get the evidence from NICA, from DOC, from DA, and all the agencies. This is the reason I believe that the President took on this portfolio. Kasi para sa kanya, ito ang pinakamahalaga na
department sa ating, ito yung kawani na talaga magiging critical sa mga susunod na buwan dahil alam natin magkukulang ng pagkain, hindi lang sa Pilipinas, kundi sa buong mundo. Hindi lang magkukulang, kung meron man, napakataas naman ang presyo. At alam natin, kapag tumaas ang presyo ng pagkain, ang tinatamaan, hindi naman masyado yung may kaya, kundi yung mahihirap. Kasi ang food basket ay 60% ng gastos ng poorer, lower income families. Yan ang realidad. So, sa tingin nyo ma'am, based dun sa mga nakukuha nyong information, kaya po ba ni President Marcos Jr. na talagang magkaroon ng significant na reduction sa smuggling problem natin? Siyempre, Sa kaya extent na tayo, nakita nyo. Office of the President naman yan. Oo, matakot sila. So ma'am, kung ipagpapatuloy sa 19th Congress yung inquiry, ang focus na lang ba doon sa listahan ng mga involved sa smuggling? Dapat doon na lang yung focus? I'm not certain if they're going to reopen the inquiry. Hindi ko pa alam. Hindi ko pa sure kung bubuksan ulit. Kasi kung tutuusin mo, si Senator Cynthia Villar, nag-investigate na niya noong pa, tapos nauwi pa sa Committee on of the Whole na 2 or 3 times na. And perhaps it's time that the investigative bodies really accumulate all the evidence and file charges. Para tapos na, arestuhin na yung mga kinakailangan. 2015 pa yan. Yung batas na yan tungkol sa agricultural smuggling. Bakit hanggang ngayon wala pang na-charge, wala pang na-prosecute, wala pang na-convict? Ang daing ebidensya, lahat nakakaalam. Bakit hindi pa rin nakukulong? Yan ang tanong ko. Ang sabi ko, di ba, sa isang pinag-aaral ni Senator Recto, so far, pwede bang sabihin na wala kayo nakikitang malaki sa provisions na nire-recommend? Ay, hindi ko naman pwedeng sabihin na perfect yung anumang bill. Definitely, there are many areas that we can add, we can amend, we can revise. Definitely. Pero yung such amendments as to merit the accusation that it's potentially unconstitutional is very puzzling to me. Kasi Senator Drilon pang nag-ano yan ma'am, di ba? Oo nga, si Senator Gino na yan, ako naman, walang makakalusot doon. So as a sponsor, confident kayo na walang unconstitutional provision? Well, kasi yung sinay kung sa COA, exempt daw from COA, wala na exemption doon. Basahin yung section 21 na, binalikan ko nagduda tuloy ako sa sarili ko nandun naman, COA has the power to appoint a full-time auditor and such other personnel as may be required in the performance, blah, blah, blah. Yun, no? So may mali sa interpretation nila dun sa batas? Well, sabi ko nga, Sa bill. kaya ang hindi interpretation yun kasi they're referring to a non-existent provision. So kaya nila nakita yun? I don't know, maybe they want an explicit provision which we can certainly put, but given naman yun, basta may public funds, subject to COA yan. No doubt yan. Kahit presidential funds yan, kahit intelligence funds yan, may visitorial powers, kahit object class 19 yan, kahit NO, lahat may COA. Walang ligtas. Ano ba? Baka minisinform lang nung nagmamagaling ang Malacanang. Hindi ko alam. Or else talagang lack of material time to study the bulk of transcripts, of documents, of studies that have been submitted. Okay. Thank you, ma'am.